Hi mga ka-Frenny! This is Jack Mongalo at another video na naman with me! For today's video ay we're going to have a burger challenge! Pero may twist siya. Hindi ako kasali sa challenge but ang kasali ay ang mga kapatid ko. Ang Hi mga ka-pretty! The last but not the least, ang African sister namin na si Andrea Mungado. Hi mga ka-Frenny! Ang mechanics ng ating game ay ang burger challenge ay kung sino makakaubos ng isang buong burger within 2 minutes will win! Ding ding ding! 100 pesos! Pero may twist siya. After kumain ng burger, dapat kakain din kayo ng Korean kimchi na isang kutsara. Ito ang twist ng challenge na to. So, the challenge will begin. Sige, without further ado, let's start the burger challenge. Go! Gila. Lolo. Dapat sabihin nyo, hi mga ka-Frenny, pagkatapos nyo kumain ng burger. Ito si Andrea. Uy, mag-timer lang. Ang time lang. 2 minutes na lang. 2 minutes lang. Alis natin ang kinaktak. Isa akot Sara. Wala, daog si Luloy. Alis natin ang kinaktak. Hala. Baka naman buhay yung lang dako. Hala. Napay chance, Steve! Napay chance! Alam. Wala. At ang nanalo ay si... May mga kapatid pa. Dapat sabihin nyo, hi mga ka-Frenny, pagkatapos nyo kumain ng burger. Uy, mag-timer lang. Ang time lang. 2 minutes na lang. 2 minutes lang. May
Alis natin ang kilok-kilok. Dapat sabihin nyo, hi mga kaprini, pagkatapos nyo kumain ng burger. Lang eh. Wala. Wala. At ang nanalo ay si... May mga kaprini pa. Oh, mga kaprini pa di ay. Naop na. Dito na ka. Dito na ka. Ano Oh. tayo? At ang nanalo ay si Thunderboard! Dapat sa... Ay mga kaprini! Ubos, ubos. Walang natira. Ginuong ko Oh. kaluda to. At ang $100 ay andito na! Ding, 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 ding. Thank you! Ina. Okay, go. I hope you like this video and please don't forget to subscribe and share